Regional News Group Luzon, established through e-commerce and put out your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Na naman tayo, morning barkada. Nako, kahit man Throwback Thursday, hindi so throwback ang inyong dynamic trio na maghatid sa inyo ng kasiyahan at kakulitan ngayong Thursday morning. At alam nyo naman, ang sarap-sarap bumangon, gumising. Sabi nga nila, every gising is a blessing. Kasama nyo pa rin ang Ma'am Sheena Raquetera, Ma'am Sheki. Pero mas masarap gumising, Ma'am Sheki, kapag pagising mo, may makikita kang tao. Ay, totoo ba? Oo, kaya naman. Oo naman. Kaya tignan nyo naman ang aking eye bags na halatang may pinagpupuyatan. Pag-inget piket, pero dala ko pa rin ay good vibes kahit na kulang sa tulog pero never magkukulang sa'yo. Ang daming banat! Ang daming baon! Umaga. Good morning mga ka-MB. Bangon-bangon na magkape na kayo habang nanonood dito sa Morning Balitaktakan dahil ang Dynamic Trio ay magdadala sa inyo ng good vibes, happiness na madadala nyo hindi lang ngayong araw pero all throughout the weekend. And papangalawahan po yan ng nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Kaya naman Throwback Thursday ngayong umaga at ibabalik namin ang mga saya noong kasama mo pa siya. Pero hindi ang sakit noong kayo'y dalawa pa, kayo'y magkasama pa. Makakasama niyo po Charles Limon ngayong umaga. Ano bang nainom nyo? Nagkape ba talaga kayo? Nagkape ba talaga kayong dalawa? Morning barkada, kung nagkakape kayo, samahan nyo na kami kahit nagamit ang inyong mga free TV, pwedeng-pwede yan. Ipihit lamang ang antena sa tamang direksyon para po makasagap ng signal. At kung smart digital TV naman na nakakabit sa mga digiboxes, so hindi ko na tuloy Huwag alam. lang makikabit Tama. sa mga TV. Saan ba? Yun! At ano lang, schedule yung channel number at mahahanap nyo kami either the GNN or Highland TV channel. Depende po ang channel number sa inyong lokasyon. And there are a lot of other ways, no? Katulad ng iba't iba kong paraan para pahalagahan Mahalin ka. Nakakainis, pero ayun nga, no? There are other ways for you to be able to access, to watch, and to bond with us. Isa na dito ay ang panonood sa aming Facebook live stream, which is RNG Luzon. Doon po nagpi-play. So search nyo lamang po ang Regional News Group RNG Luzon sa Facebook. And agad-agad hit that notification button para lagi kayong updated. We also have the same live stream sa aming YouTube channel, which is RNG Luzon. Meron din po tayong Instagram, Twitter, and TikTok, which is still RNG Luzon. And meron na tayo ngayong website wherein pwede kayong makahanap ng mga articles na, alam nyo yun, kung saan kayo interesado o kaya naman mga updated or latest na mga issue. Isusearch nyo lamang din po sa Google ang RNG Luzon o kaya naman ay rngluzon.ph doon sa, saan ba doon sin-search? Notification. Hindi. Doon sa Basta kung saan link. nyo, sa link. Ayun, Oo. kasi nga RNG Luzon nag-isa, wala ng iba. Ano? Akala ko notification bell yung sasabihin mo hindi. Oo. Yan. Sige. Upang maging updated pa tayo ngayong umaga, atin mo nang silipin ang ating latest weather update ngayong ika-11 ng Agosto 2022. Sa ating latest weather update ngayong umaga, mga kabalitaktakan, nako, parang maganda ang gising na haring araw ngayong umaga, pero meron pa rin tayong mga pakalat-kalat na pagulan dito sa Southern Luzon, dito po sa southern part, at dito din po sa Ilocos region. Sa ngayon po, bahagyang humina ang ating binabantayang habagat, pero magdadala pa rin po ito ng localized thunderstorms sa iba't ibang parte po ng Northern Luzon. So, ngayong umaga, maganda po ang sikat ni haring araw dito
dito sa Luzon. At sumikat ito kaninang 5:42 in the morning at lulubog yan mamayang 6:41. Pero asahan pa rin po ang pagulan bandang hapon o sa mamayang tanghali dito po sa Northern at Central Luzon, dito din po sa Southern part or diyan sa Bicol region. And sa ngayon po, medyo mahina muna itong habagat kaya magandang magpatuyo ngayon ng ating mga isinampay. Pero watch out lang ho kung merong biglaang pag-ulan. At dyan din ho sa Visayas at Mindanao, expected po fair weather ngayon na mayroon lang pag-ulan na dala pa rin ho ng localized thunderstorm. So keep safe mga kabalitaktakan. Ang pinakamababang temperaturang naitala kanina umaga ay 70 degrees Celsius. At asahan itong iinit mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 23.4 degrees Celsius. Mukhang maganda ang ating panahon and maganda din ang gising ni Mr. Mark Angelo Yon. Santos, ang ating top 1. Thank you for sending us 50 stars. Ang aga, ang daming nanonood ngayon. Is-shoutout na natin para hindi naman sila magtampo. Shoutout natin. Oo, si Mr. Rodel Olanday sa Melinda Hidalgo, Yang Pidi Guzman. Ma'am Charmaine, good morning. Mr. Alan De Viste, Kena Quinto, Cors and Caceres. Hello, shoutout. And kay Rain Gayaw. Ayan, good morning. It's not raining anymore. Bakit ba nagtutulakan kayong dalawa dyan, ha? Si Charles kasi, inaano Maganda ako. yung gising niya eh. Oo naman. Uy, alam nyo ba, Morning Barkada, the Department of Energy is now focusing on expanding and harnessing the use of renewable sources dito sa Pilipinas as it is their long-term strategy into energy security. Kasi last 2021 Morning Barkada, 56.8% of our energy is actually coming from imported sources and only 43.2 are inclusive in our percentage in indigenous sources. Ang kasama po sa indigenous sources, Morning Barkada, are geothermal, natural gas, hydro, and other renewable energy sources like solar na ginagamit po dyan. And including po dyan ang wind energy na provided sa atin ng Bangi. Tama ba? Bangi. Oh, yeah. Thank you for correcting me. Windmills. And kasi Morning Barkada, nakita naman natin that the Philippines is still energy insecure amid the increase in fuel prices and uncertain supply of coal as exporting countries can implement a coal export ban. Ayan nga. And this is again in response for us to have a energy security in the long term. So this is a strategy that DOE wanted to empower everyone to use such indigenous resources para makatulong tayo sa pagpababa ng ating energy sources. O diba kahit papaano, we're looking for ways para maging tayo na mismo yung gumamit and hindi na tayo mag-i-import ng ibang resources from other countries kasi nga kaya naman natin, di ba? Kaya yan. Taas pa man din ng ngayon, no? Ng kuryente. Plus, we are already proposing and binigyan na nila ng chance itong Bataan Nuclear Power Plant. Ganda dun. Ang dami nating mga ways kung paano magkaroon ng kuryente dito sa Philippines. Especially that we have a lot of sources. Pero speaking of security pa rin dito sa Baguio City, approved na po sa first reading itong pinopose po or ipinapasang batas ordinansa ni Councilor Leandro Yangot, which is the congestion fee. So ano nga ba itong congestion fee? Dahil nga dito sa atin, ang ating population na kasi dito sa Baguio City ay aabot na po sa 400,000. Yes, 400,000. And we know that we have a lot of tourists coming here in Baguio City. And alam niyo yun, kahit noong pandemic, traffic. What more noong bukas na tayo sa turista. So ang nasa congestion fee po ay itong ating mga motorista na aakyat sa Baguio City para mamasyal, para magliwaliw, ay kailangan po nilang magbayad ng certain fees pagpasok po dito sa lungsod. And alam niyo yun, itinataas po ang City Treasury Office to monitor and formulate the guidelines necessary for the successful implementation sakali naman po. Kasi nga, noong 1900s, Baguio City was only master planned by architect Daniel Burnham na 25,000 lang pala ang pwede. 25,000. Dito sa Baguio. Oo, and ang population natin is 400,000 and we have more than 30,000 na mga turista bawat araw, kada weekend. Di sobrang dami talaga. Nakita naman natin, very worst ang traffic dito. Baguio City seems like the new NCR. The new EDSA. The new EDSA actually, oo. So, let us see, kaya lang isa sa mga dapat tutukan is, how are we gonna collect?
ang tanong Yun. ko is, how is it disbursed naman? How, Oo. di ba? Siyempre, may, yun na, City Treasury, tama Yeah. ba? Ayan, o Oo. meron ng body that will collect, pero paano yung proper disbursement Oo, niya naman? yun nga, parang may app ba na Oo. kapag ba umakyat sila dito? Yan, hindi pa natin alam. Siguro sa mga susunod na araw, malalaman natin kung anong kasagutan sa tanong na mga yan. Pero it is already okay for the first reading dito Yun. po sa Consejo. Oh, because they plan to incorporate the smart mobility program of the city Oh, baka sa collection. pwede na. Baka Oo. pwede na. Pero ang gagawin daw, per car, wag per person. Yes. naman, per Oo. car Oo, sana. yan. Oo. Sige. At kung gusto nyo pa magtrabaho at magliwaliw pa, titignan po ngayon ng DOLE. Ito pong mga senior citizen na baka daw tanggalin na itong mandatory na retirement age sa mga trabaho. Yan po ang sinabi ng DOLE kung saan tinitignan pa sa ngayon ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma Oo. itong magiging epekto nito if ever na magiging mandatory ito or ipapatupad ito. Kasi nga yung problema dito, if hindi or tatanggalin itong mandatory retirement, Oo. ang magiging problema dito is paano yung mga fresh graduates na naghahanap ng trabaho. Trabaho. Pero kung kaya pa naman siguro, kasi meron din akong nakikitang mga senior citizen na ang lakas-lakas pa. As long as they're kaya pa able, nilang oo. magtrabaho, And as long as pwede they pang want. kumita. Oo, kaya pa So, malaking kwan yun, malaking problema yan in terms of employment at career ng mga, siguro mga estudyanteng na graduate or mga fresh graduates, Pero sa ngayon po, hindi pa po ito ginagawa ng paraan ng DOLE at tinitignan pa nila kung magiging posible ito dito sa Pilipinas. I think Canada, merong ganun, oo. tinanggal nila yung retirement, mandatory retirement, mag-retire ka na lang kung hindi mo na talaga kaya, which is malaki namang malaking income sa family. If kaya pa naman ni lolo at lola na magtrabaho. Oo. Siguro- Oo. And alam nyo, madami namang lola na kapag ayaw nila mag-retire kasi 'di ba may mga matatanda Oo. na gusto kasi gumagalaw pa Tama, sila. So, oo. pero sana naman wag tanggalin kasi may benefits pa rin. Pa rin, oo. Oo. Tama. So like kung pwedeng mag-rest na, ano 'yun, pag ba tinanggal itong mandatory na Yun, retirement, walang wala na pension. bang pension. Oo. So dapat i-clear nila 'yan. May pension pero bahala sila kung Siguro depende rin sa job. Siguro job appropriate for them and for our mga newly graduate. Alam niyo ba, Morning Barkada, although okay na po sa Seoul, Korea, medyo nababahala pa rin ang embahada ng Pilipinas kasi there are almost 50,000 OFW na nagtatrabaho po dyan sa Seoul, Korea. At kung nakikita natin sa video, the center city, which is Seoul nga in South Korea, is Grabe binaha yung po baha. sila. Oo nga, Oo. 141.5 millimeters of water po yan, Morning Barkada, na gumimbal sa sa Seoul. And ang kinakabahala nila is since they have underwater subway, yun yung pinaka Subways. kaya congestion and traffic. And isa sa mga Pilipino nating mga estudyante naman dyan is nagpahayag na okay naman sila and they were given help from the Korea government. But aside from that, ang embahada po ng Pilipinas ay open po sa mga tulong. And as of today, wala naman pong nai-report na casualty sa mga Pilipino. However, outside and inside Seoul City, meron pong 9 na casualties. Nako. Kaya lang po, ingat lang po. Pero pa okay naman na. Ang problema lang ngayon is yung congestion and traffic kasi nga hindi pwede mo na ang subway nila. Eh, di ba Parang mostly? undoy, Oo nga, di ang ba? taas no, nakakatakot. Sana that's hindi mangyari sa Philippines ulit. that's a record breaking from 100 years na hindi sila inulan. That's a record breaking. Na hindi sila binaha. Hindi sila Masyadong binaha. Yan yun. Ingat lang po tayo sa mga Climate natin. change. Nako, malaking nagbabago na dyan. Oo, and speaking of pagbabago, mga ka-MB, hindi man natin nabibigyang pansin ng ibang lugar dito sa Cordillera. Nakafocus man po tayo sa mas mga malaking napinsala. Pero nangangailangan din po ang ating mga kababayan dyan po sa Bauco Mountain Province. Dahil napinsala din po sila nitong nagdaang lindol nga nung July 27. And alam nyo ba, in relation to that, dito sa isang barangay naman dito sa Sadanga, which is particularly sa Kasakan, yun, madami pa rin yung bitak. Yun nga, yung nireport ko nung huli na 5 bahay and apektado 5 and then 5. Ngayon po 19 na po ang bahay. Talagang according to OCD, Mr. Frankie Cortez of OCD,
hindi tumitigil Yun, sa pagbitak. yung bitak, oo, sa paglubog and paglaki, hindi tumitigil kaya dumami yung bahay na affected. Pero hindi naman ano yung nilinaw reason? niya na this is not because of a sinkhole or fault line, walang ganon. Ang nangyari po, dahil nga yung pagyanig pa rin, syempre yung gravity, nagbago daw. Ang nangyayari dyan, may landslide eh. Nagla-landslide. Landslide siya. Oo, since may landslide, hindi super duper pa sigurong na-eroding nahahatak pa sa baba. So, diretso pa rin siyang nagla-landslide. Pero, pinapayuhan na wag munang bumalik sa mga bahay. Yung mga Baka apektado. biglang, kasi baka biglang bumagsak. Nakakatakot. Gaano ba katagal yung assessment noon after nilang ma-assess? No, Dapat ba? it started I think- kasi July 27, Oo, di ba? 27. Yung earthquake. Oo. August 4 nakita na nila yon. And up until now, sobrang laki. Lumalaki Oo. pa. Ingat. Pero dyan sa Abra kasi nag-subside na, pero biglaan yung pag-move ng lupa Bigla talagang bumaba. Dito, slowly. Yes. Oo. Oo. Yan. Naku, kaya mag-ingat po tayong lahat, nasa pagbangon stage Oo, pa rin po tayo. Nasa pagbangon. And speaking of pagbangon, mga kabalitaktakan, bumabangon na din ang ating iba't ibang mga kababayan para po sa paghahanda para sa face-to-face classes ng DepEd. Pero ayun nga po, dahil sa pagsisimula ng face-to-face, kailangan daw ng mga paaralan na magtayo or magtaguyod ng infection control plan. Yes, Ang infection control plan. If ever na merong mga kaso ng COVID-19 sa mga paaralan. So yan po ang ipinaalala ng Philippine itong education DepEd spokesperson na si Michael Poa, kung saan kumuha daw sila ng mga serious na mga advice from Okta Research, wherein kasi kapag nagkumpulan yung mga bata kahit may social distancing, hindi mo pa rin maaalis kasi na baka may mahawaan sa loob ng classroom. So ano ang gagawin nila? Kailangan nila magtayo ng kanilang isolation centers, mga triage centers bago sila pumasok tong mga bata, at siguro for vaccination na din. Yes. We still advocate for vaccination ng ating mga estudyante para naman makontrol itong pagtaas ng kaso, kasi ang prediction nila October or August magpipik tayo. Tataas yung kaso. Oo, kasi pa-start na yun ng klase. Pero Morning Barkada, it's not mandatory kasi sabi nga natin, kasi God-given right mo to refuse Yes. it. Kasi yung iba, parang sabi nila, hindi nga talaga, hindi pwede, And ayaw if it is talaga. not mandatory, we hope that you follow Oo, rules. rules Yeah. na lang. Ayaw Oo. nyo, pero at the same time, sabi nga na Respect. your right ends pag natatapakan yung right ng iba. Parang Oo, ganun na lang din tama po. naman. Oo. Morning Barkada, mamaya meron tayong live guest na ibibida ko kasi alam nyo yun, nakaka-proud na ang ating policemen and men in uniform is not just good in public service but also making way into trail running. Panoorin natin yan mamaya-maya. Mamaya naman po at nabayanan nyo lang ang pasada ng mga balita sa Morning Balita. And bago tayo mag-end, dapat hindi aalis itong mga babatiin. Kung nagpapa-shoutout po Oh. Mr. Johan Lopez, Hi! si Tito Cesar Pagadwan, Mama Marivic Carillo, Good and morning. syempre ito my course. Ayan, tutok lang, huwag kayong alis. Magbabalik ang morning. Balitaktakan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to!
Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Fari at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Sa milky ng batang 90s, narangati lang itrahay. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. At alam nyo ba, Morning Barkada, nakaka-proud that our men in uniform does not just limit themselves, but rather they explore the ways and things that they can be happy and where they could be proud of. We have this morning Police Staff Sergeant Miguel Carranza, and he just guarded 2 amazing medal nung nakaraang competition internationally in Netherlands. Good morning, sir. Morning, ma'am. Ayan, sir. Sir Miguel, good morning po and thank you for joining. Tama yung, sir, yung medal ni sir. Pwede bang isanla yan, sir? Hindi, joke lang po. Sir Miguel, gusto namin malaman, paano ba tayo nag-start sa trail running? And how is it different from other type of sports? Bali, nag-start ako ng trail running noong 2015. 2015? Bali, ang trail running is, running siya sa mountains, sa trails, and sa off-roads. So, yun yung kinaibahan sa ordinary running. Oo nga. And dito sa Cordillera region kasi 'di ba, sir, medyo magaganda kasi yung natin, views natin dito. And aside from that po, 2015 tas 2017 sumabak kayo kaagad sa UTMB. Ano naman Yes, ka? ma'am. And ano yun, sir? It's navigating Italy and Switzerland, tama ba? Yes, ma'am. How was the experience po, Sir Miguel? Siyempre, very rewarding kasi napaka-challenging yung race, which is 172 kilometers. Ang haba naman So, nun. medyo challenging din talaga, pero upon finishing the race, very satisfying naman tsaka rewarding. Oo nga. 27, ang bilis, sir, talagang pinush talaga natin. Sir Miguel, recently naman in the event, it's the World Police and Fire Games. Ayun. And nanalo po kayo ng silver and gold. Congratulations Thank po. you. Thank you, And ma'am. Sir Miguel, paano po kayo nag-prepare in that training? And how is it different yung Cordillera ranges natin dito in Netherlands naman po? Bali, nag-prepare ako physically and mentally, ma'am. More on speed training kasi mas ako sa long distance. So, itong race na sinalihan ko sa Netherlands is
Short distance lang. So 10 kilometers 10 no, kilometers sir? lang, which is first time ko ding sumali sa ganito kababa na Wow. na Opo. kasi more on long distance talaga ako, ma'am. So yun, speed training yung naging focus ko sa Laging training. focus dito sa Netherlands. And Yes, ma'am. sir, so dun sa pictures naman, nakita natin yan po. Nung pagsali nyo ba doon sa Netherlands, sir, marami bang Pilipino? Ilan po kayong nag-compete doon sa... Bale 200 plus kami na PNP na delegation, pero iba-ibang sports yung sinalihan. Bali, ako lang mag-isa ang sumali sa cross-country na sport. Wow, congratulations Thank you, again, sir. ma'am. Nakaka-proud And iba kasi talaga yung preparation nyo doon, sir. How about yung yung nahirapan po ba kayong mag-adapt? Kasi iba po ang geographical location ng Netherlands. Actually, ma'am, hindi naman ako nahihirapan kasi yung temperature or yung weather is halos the same dito sa Baguio during the race. So ang lang yung elevation, mas mababa lang yung elevation kaysa dito. Mas mataas tayo dito sa Baguio. So generally hindi naman ako nahirapan sa sa pag-adapt sa weather doon. How about the trail, sir? Kasi sabi niyo po, this is the one of the competition na maikli lang yung trail. Medyo nahirapan po ba kayo doon? So far, ma'am, hindi naman masyado kasi kung i-compare ko, mas technical yung trail natin dito sa Baguio kaysa doon. So mas establish yung trail nila doon. So parang na-design siya for for cross country. Yes, ang ma'am. galing naman nun. And sir, that was for sa gold po yun, no? Tama po yung 10 kilometers? Yes, ma'am. Same, ma'am. Parehong 10 kilometers yung yung event ko doon. Yung isa po, sir, na silver, ano pong event naman yun? Bali 10 kilometers din na individual category. Ang galing talaga. Sir Miguel, as well, for that po kasi, you're also serving here in the Cordillera region. And ano po yung value or virtue na being a police officer na na-adapt nyo sa pagte-trail run? As pagiging police officer, ang number one na na-adapt ko is yung resiliency. Wow! Opo. Sa pangalawa, yung mental toughness na parang sa isip ko, I was trained not to quit. Parang ganun. Opo, tama. Quitting is only for those who wanted to lose. Yes, Sabi nga ma'am. nila. It's all in the mind. Sabi nga nila, Sir Miguel. Sir Miguel, ito pa kasi nakita natin that the PNP Cordillera and all of the PNP here in the Philippines have been encouraging police officer to reskill and retool themselves. Ikaw ba, sir, would you encourage other policemen to also develop their own skills po? Lang, ma'am, time management syempre para magawa din yung trabaho. Aside from trabaho, yung sa family. Yes, of course. Then sa kung ano man yung hobby na ginagawa nila, ituloy lang nila basta importante hindi nakakaapekto sa pagsiservisyo, ma'am. Oo Yan nga. lang. Tama naman. Sir Miguel, any po upcoming na sports event na sasalihan nyo? Ano ba, sabi, inaasar kayo kanina, baka mag-triathlon na daw kayo, ha? May race po ako this coming August 29 sa Tanay Rizal, which is na. adventure race. Wow. Then I'm looking forward din po sa 2023 World Police and Fire Games sa Canada. Canada naman. Hopefully maka-join ulit, ma'am. Oo. Ay nako, best of luck sa inyo, Sir Miguel. Thank And you, Sir ma'am. Miguel, sino naman po yung mga gusto nating pasalamatan at batiin ngayong umaga? Siyempre, binabati ko yung pamilya ko, yung mag-iina ko, tsaka yung mga taong tumulong at sumuporta sa akin. Tsaka sa mga taong patuloy na nagbibigay ng congratulatory message nila sa akin. Maraming salamat po sa inyo. At nagpapasalamat din po ako sa CIDG Cordillera family, sa mga kasamahan ko sa Benguet PFU. Yun lang po.
Oo, at saka sir, again, best of luck po. August 29 po, no sir, sa Rizal, Yes, Tanay ma'am. Rizal. Yes, ma'am. Ay naku, medyo mainit doon sir kaya good luck po sa preparation. Once again, thank you Sir Miguel for Thank you, ma'am. sharing Thank you. your time. Thank Ayan you. po. Thank you very much, ma'am. Ayan. So, Morning Barkada, sabi nga natin, the pursuit for winning is perseverance and hardship. Kaya commitment lang yan, Morning Barkada. And nakita naman natin how Sir Miguel, have ventured a lot and have had great opportunities para sa kanya and for the people behind him as well. So, magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art classes. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapos mo na, mosquito man. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Oras po natin, alas 7:40 na ng umaga, gising-gising, bangon-bangon na at alamin muna natin ang mga maiinit na mga balita dito po sa Morning Balita. Unahin po natin dito sa Baguio City dahil may panawagan po ang isang ina ukol ho sa nawawala nitong anak matapos ho masangkot sa isang aksidente. Nako, ating alamin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Emosyonal na ibinahagi ng inang si Marceline ang Sabadong huling nakita niya ang kanyang anak na si Jericho Payok o mas kilala sa palayaw na Echo. Actually, dito sa office, between 3:45, pumunta dito yung si Jericho, yung anak ko. Kinuha niya, pinick up niya dito yung mga groceries kasi siya yung inuutusan ko na mag-errand dun sa mga orders.
So, kinuha niya dito na i-deliver that day. Kasi yun yung schedule ng delivery namin. Yun yung last na nakita ko yung mukha niya. Noong linggo kasi ng madaling araw, nasangkot ang anak nito sa aksidente sa military cut-off. Nakontak pa daw siya ng kanyang anak bandang alas 4 ng madaling araw noong linggo ukol sa pagka-aksidente nito. Sa pagtingin ko, nag-beep yung cellphone ko. Tapos, ganun yung bumungad. Inaalimpungatan ako. Tapos sunod-sunod na yung saan ka? Ganun, uwi ka na. Tapos, sorry na-aksidente ako sa military. Ganun yung So, may mga exchange messages kami, pero yung pagpasok ng mga messages, nagkakasalungat na. Nasa legal age ka na. Sabi ko, it's about time na you have to face kung ano yung mga pinapasok mo. Sabi kong ganun. Parang enough na lagi kitang sinasalo. Ganun yung word ko doon sa and then may message ako na hindi na niya nakita. Tapos, mag-message ako hindi nag-send kasi deactivated na yung account niya. Matapos ang tawag, hindi na nakontak ni Marceline ang anak nito. Dito na natakot at nangamba si Marceline kung ano ang nangyari kay Echo. Yung mga pulis ba na nag-assist sa kanila, nakita naman ninyo parang total wreck yung sasakyan. Pinamedical niyo ba sila? Hindi ko alam kung buhay yung anak ko. Nagiging hopeless na kasi lumapit ako para magpa-blatter. Expecting na the fact na kinuha yung statement ko. So I was expecting na pagdating ng dadalhin ko na lang yung yung picture ng anak ko to help para mas mabilis. Tapos kukuhanan ulit ako ng statement. So parang nakakapagod siya. Dagdag pa niya, hindi siya kinabahan noong unang beses itong nawala. Pero sa pagkakataong ito, iba na ang kutob ng ina. Naipakalat na sa social media ang mga posters sa pagkawala ng kanyang anak at naipablatter na rin ito sa mga police stations. Sinubukan ng news team na kunin ang pahayag ng BCPO Station 8 ukol sa insidente pero wala pang maibigay na report ang mga pulis. So yun lang, na nawala siya ng mahaba-habang time tapos wala kaming information na maglilid. Parang daig ko pa yung nakahukay, na mata ko lang yung nakasilip kasi even nga yung parang mga agency or yung na gusto kong lapitan parang I'm sorry pero I felt bad. Hindi ko alam na sana patas ang hustisya. Si Jericho ay huling nakita malapit sa San Vicente Satellite Market at nakasuot ng gray hoodie, itim na pantalon at sombrero. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At para po sa mga nakakaalam kung nasan man po si Jericho, maaari pong makipag-ugnayan sa mga numerong ipinakita dito po sa poster ni Jericho at maaari din po kayong makipag-ugnayan sa pulisya upang maibalik na ho si Jericho sa kanyang pamilya. At susunod naman atin munang alamin itong ika-100 at ika-16 na pagdiriwang ng Ilocos Norte ng Ablan Day. Alamin natin ito sa report na ito. Muling inalala ng mga taga-Ilocos Norte si Roque Ablan Sr. sa selebrasyon ng ika-116th Ablan Day sa Lawang City. Siya ay nahalal na gobernador ng Ilocos Norte noong 1937 at 1941. As an Ilocano and a performer, sobrang grateful po kami na maging parte po ng 116th birthday of Governor Roque Ablan Sr. Nagsagawa naman ng iba't ibang aktibidad ang Philippine Red Cross tulad ng bloodletting at medical mission.
Ang Philippine Red Cross ay naging bahagi sa celebration ng 116th birth anniversary of Governor Roque Ablan Sr. So as part and highlights of this activity, the Red Cross offers various programs and activities on this day, which includes itong blood donation activity natin ngayon na ginaganap. At saka meron tayong ongoing na vaccination activity na open sa lahat. Itinatag at pinamunuan ng dating gobernador ang Ablan-Madamba Guerrilla Group ng Northern Luzon. Sila ay nagwagi laban sa puwersa ng Hapones sa Pampaniki, Solsona, Ilocos Norte noong Nobyembre 8, 1942. Ang kwento niya, di ba siya ang governor, mabait at tapos matapang, tapos di ba siya ang tagapagligtas sa atin noong hapon yata Siya ang nakipaggyera noon, hindi siya takot. Ang Ablan Day ay ginugunita kada taon tuwing ika-9 ng Agosto sa probinsya ng Ilocos Norte. Mirna Guillermo para sa Luzon Headlines. At balik naman po tayo dito sa Baguio City. Nagsama-sama po ang mga urban planners, arkitekto at mga alagad ng sining sa planong pagtatayo ng iba't ibang museo at art galleries dito ho sa Baguio City. Ating alamin yan sa report ni Sofia Pagaduan. City Council can come later. Nagsama-sama ang mga alagad ng sining, urban planners at mga opisyal ng lungsod sa kauna-unahang urban plan consultation para sa Creative Baguio City. This is supposed to be a sectoral public consultation involving our artists in Baguio and the heads of the various engineering and architecture profession. We are here to conduct this public consultation, the output and result of which will be further processed. We shall give a copy of the minutes to the appropriate agencies concerned. Isa sa mga natalakay sa konsultasyon ay ang mga pagtatayuan ng mga galleries kung saan maipapakita ang mga likha ng mga alagad ng sining ng Baguio. Kabilang dito ang Irisan, Duntogan, Camp 7, Luwakan Proper, Gibraltar at Burnham Central Business District. I'm really happy that this is moving forward into a city resolution to really put creativity at the center, at the core of urban planning. Ang pagiging creative city po natin ay hindi lang celebration ng festivals, hindi lang ito fairs, hindi lang ito exhibits. No? It's really about using our creativity to address urban decay, no? As mentioned by Councilor, and to really regenerate, muling buhayin ang ating naghihinalong syudad, no? Na kailangan huminga ulit at magkaroon ng panibagong buhay para hindi siya mamatay. No? Isa sa mga nakilahok dito ang film director na si Julius. Suwestyon niya ang Art Deco o pagpapaganda sa mga lumang gusali sa lungsod upang gawing art galleries o museo. Art Deco, paano ba natin explain? All the architectural designs na nakikita natin on way back the American period. I've been looking into yung madali ko lang ma-access na Art Deco properties of Baguio City. And I know that some of these properties are privately owned. Pero talagang it's a wish, di ba? It's a wish na I hope na we can work something on them. Ikinatuwa naman ng mga opisyal ng lungsod ang masiglang diskusyon at kahalagahan ng opinyon at suhestyon ng mga alagad ng sining sa urban planning. How nice will it be na integrated doon yung ating wish for heritage zones, for culture and art zones, for creativity zones as part of our urban development. And that is something that I'm actively sharing naman with Architect Donna. So it's nice that we're working together towards this endeavor. Layon din ng konsultasyon na pagtibayin pa ang titulo ng lungsod bilang Creative City ng UNESCO Creative Cities Network.
Magsisilbing gabay ang mga nakuhang opinyon at suhestyon sa mga susunod pang mga proyekto sa pagpapaganda ng lungsod. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Yan po ang mga latest na mga update at mga balita ngayong umaga. Para po sa mga karagdagan pang mga balita, tumutok lang po sa Luzon Headlines alas 6 po ng gabi at News Force North Luzon. Alas 6:30 po ng gabi sa Highland TV. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Throwback Thursday! Yeah. Woohoo! Throwback nga naman tayo ngayong Thursday morning barkada. Meron Yan. po tayong isang laro ulit. Yan. napaka About throwback. Ako, rini-ready ko ng aking cellphone for Ayan. my coaching. Hoy! Naka-ready, oh. Coach me. Oo, ang mechanics ng game, morning barkada is that meron pong ino-flash na quote and huhulaan po kung saan a movie or line or kung sino ang nagsabi nito. Oo, medyo lugi ako. May nakatakip Yan. dito sa TV ko dito, Hindi, okay lang yan. Oo, At kung sino mang makakaguess ng mga online netizen natin ay makakatanggap ng 1,000 Gcash load. Wow! Hoy! Gawa-gawa Biglang gumawa ng mechanic. Joke lang po yan. Saka na po kapag mayaman na po. Saka na nakapag-unlad na. Oo, yan for the first. Ano ba? Ano bang pwede nating itawag? Quote mo to. Quote mo to. Quote mo to. Alright. Randy Guzman. Ala, bakit ba? I deserve an Oh! Hindi. Hindi. Hindi, sino yung nagsabi? Piolo Pascual and Tony Gonzaga. Marco. Anong kanyan? Starting over again. Starting over again. Yun. 1 point. 1 point. Okay, next.
Sana nagkaroon din ako ng sense of humor. mo, kasi bentang Bobby ng Four Sisters in a Wedding? Tony Gonzaga. Si Bea Alonzo? Bobby is Bea Alonzo. Oh, yan. Hindi ko makita, lugi One ako point. dito Lugi tanggalin niyo yung takip. At least may 1 point ka na. Yung mga linyahan. Negosyo o kalayaan, bayan ang sarili. General Luna. Ayun. Sino doon? Si General Luna mismo. Okay. 2 points. Si John Pwede ba akong Arcilia. mga ka-MB? Okay lang ba dito ako? Kasi hindi ko makita eh. Baka magkaroon ng dayaan eh, ha? Dito po muna ako. May mga kuano. ka-MB, ha? Bagong posisyon yan. Hindi ko nakikita eh. Kitang-kita mo na. Kitang-kita mo na. Ayan. Next. Ano? Urong na yan. Am I not enough? Liza Soberano. Nang? Basta Liza, yung sino nga nagsabi. Sally. 3 points. Okay. Parang mali ata itong nilaro. Dapat sabihin namin yung Paurong quote. yung Dapat TV sabihin namin. Sasabihin namin. May mali ba? Ay. And what makes that story? Catherine Bernardo. Catherine Bernardo sa Catherine Bernardo. Can't Help Falling in Love. Ay, hindi. Doon sa may ano. The House of The House of Us. George! Kayo na lang maglaro. Oh, yan. 5 points. Dapat babasahin kasi natin. Oo, babasahin Sabihin muna muna, tapos natin. sasabihin. Sige, tagabasa na lang ako. Oh. Ay, na maghula. Yan. Next. Why is it so easy for you to see the worst in me? Parang God. familiar yan. Daniel Padilla. Charot. Alden Richards. Mema? Parang si Kwan eh. Sino? Yung ex ko po. Guys. Pia Wurtzbach. Tama ba? John Lloyd! Ay, dun sa One More Chance! Akala ko dun sa Kwan, yung film nila ni Gerald sa ni Pia Wurtzbach. Okay, sorry. To si Cor, sabi niya Antonio Luna, General Luna. Di ba si Antonio Luna? Magko-coach ka, mali pa. Ang pera natin hindi ba... Angelica Panganiban? Oh, yan na yung alam ko. Tama ba? Wow. Pera natin, hindi basta-basta na ubos. Ano? Pero pasensya ko. Konting-konti na lang. Kabisadong yan ng mga marites. Oo. Sige. You're nothing but a second rate. Angelica. Cherry Hill. Uy, kasi dalawa yon, si Sarah Geronimo and si ano. Hindi, ginaya lang yung script. Pareho lang yun, no? Palbasan, tatandaan nyo. Charot. Alright. Rest in peace, Miss Ray. Connections that you don't have. Ano yan? Vice ganda, charot. Connections that you don't Chris Aquino? Or... Connections that you don't have. Sino kaya yan? Parang taray. Mga ka-MB, pwede po kayong mag-comment kung sino po yan. Sarah Geronimo daw. Sarah Geronimo? I think. Si Laida! Okay. Connections that you don't have. Dapat may attitude. I-adjust mo na atong upuan mo dito. Okay. Tanggap ko na Jane. Wanda na talagang wala na akong lalaking makikita. Darna, Char. Tony Gonzaga? Anong Vice pelikula ganda? yan? Parang comedy eh. Oo nga eh. Parang comedy. Jane Sino, at guys? Wanda. Sino po? Wanda? Wonder Woman. Push mo yan ah. Wonder Woman. Meral ko daw. Makainis. Hindi namin alam. Rufa May. Okay. Last na ba yan? Yes, kaibigan mo ko. Kaibigan mo lang ako. Gerald And Anderson. Kim Chu. Kim Chu. Yan, Anong pelikula yun? Anong pelikula? Jolina Magdangal. Jolina. Chupa Chuchu. Dalawa sila ni Marvin Agustin. cute Marvin nila, Agus no? 11. Alright. Ito gaya-gaya ito si Ma'am Shisheki. Pag Gerald, nagkiki-Gerald. Kung mahal mo ako, bakit mo? Pinapapili. Catherine Bernardo. Catherine Bernardo. Hello, love, goodbye.
Ay! Kawawa ka naman. Kawawa ka naman. Madam, pwede international indie films. Ay, wala. Mga Alright. Angelina I Jones. may not have found a reason to stay, but I have Catherine Bernardo ulit. Daniel Padilla. Gawa-gawa. Gawa-gawa to Oo, may Daniel Padilla. Hi. Mahal mo ba Mahal ako? mo ba? Kailangan mo ako. Catherine Oh, Bernardo. Hindi! Si ano yan? Claudine Barreto. Ay, hindi yung lalaki. Oh, Claudine. Oh my God, you guys Dami-dami kasing linya ni Catherine eh. Asian superstar siya. Diba? Oo. Alright. My spaghetti has the... Aura. Angelica Aura Brigela. Vice Ganda. Ganda. Ay, oo, yung nagkasagutan sila ni My Sino? Spaghetti has antioxidants. Oh my God, si Aura Brigela at si Kailan Vice yun? Ganda dun sa movie. Anong movie yan? My Spaghetti. Ganon. Oh my Oh. God. Okay. Mga walang Netflix. Wala na daw. Ay, wala na. Balik ka na. Ang dami mong nahulaan. Oo Dami mong naman. nahulaan. Oo. Mawala kasi yung Netflix. Wow. Actually, wala na akong Netflix. Binabalik ko na dun sa may-ari. Ay, pwede ka naman gumawa. Pwedeng-pwede yan. No? Sa mga And nakikinig, yan, bahagi pasalamatan sa amin, natin. Maraming salamat po. Yung mga late na nag-reply, next time na ulit. Oo. Maraming salamat, Morning Barkada, sa pagtutok ulit sa Throwback Thursday. Maraming salamat sa mga tumutok at nag-send ng star sa amin. Maraming salamat as well. And, of course, NRA and Ethan, I will see you soon. And DJ Home Builders, MGCT, and Bago Country Club, maraming salamat po sa inyo. Thank you very much to Musar Music at Batang 90s Milk Tea. Kung hanap niyo po ang mga malalamig at iba't ibang flavors ng milk tea, punta na po kayo sa Batang 90s Milk Tea. And huwag niyong kakalimutan ang Pugo Adventure Resort. Puga dyan sa Pugo, La Union. And of course, no, sa aking family, sa aking course at sa lahat ng aking minamahal, maraming salamat po. And Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic and Aldrich Corporation na napakaraming produkto like Pau Liniment, Pau Masahe at kung ano-ano pa dahil wala nang ahaw sa Pau! Yan, nakumpleto na naman ang inyong Throwback Thursday ngayong umagang ito at nakasama niyo po sa diskusyon na tawanan, Charles Limon. Talo na naman ako sa larong ito, Morning Barkada. Kaya please mag-suggest kayo ng papatalunan natin. Pero panalong-panalang dynamic trio ngayong Throwback Thursday. Kasama niyo ang rakiterang Mamshi Sheki. At ang nangulit at napakagaling sa movies, palibhasa kasi nood lang ng load ang ginagawa. Randy Guzman, magkita-kita po tayo bukas sa huling araw po ng ating lingguan. Magkikita na tayo ulit. Charot! Dito pa rin sa Morning Balitaktakan!